ka-fighters, sa today ang i-vlog ko po is magne-nail art ako. Ayan, first time ko to sa nail art. So, hindi pa ganun kakumpleto yung mga color ng cutics ko. So, meron lang akong 4. So, sa susunod ko kumpletuhin. So, may napili na ako na gagayahin na nail art. Ito, kung nakikita niyo. So, hindi ko alam kung magagaya ko yung lahat. So, itatry ko mga ka-fighters. So, syempre, tatanggalin ko muna yung yung dati kong nail art. Then, mag-start na ako. So, actually, may white ako dito at dark. Hindi siya black, pero pwede na siguro to. So, sa susunod ko na lang, sa susunod bibili ako ng complete colors. So, ito yung white ko. So, itatry ko siya. So, ayan siya. So, hindi ko alam kung magagaya ko kung mga ka-fighters. So, ayan, samahan niyo ako kung talagang magagaya ko yung kanilang nail art. So, ayan mga ka-fighters, simulan na natin. So, tanggalin ko muna to. So, ayan, ito siya. May cotton naman ako dito. So, itong isa muna yung tatanggalin ko. Natanggal ko na yung isa. So, tsaka natatanggalin ng kabila. So, unahin natin yung kabilang kamay. So, ayan. So, wala na siya. So, ayan. Simulan na natin kung talagang magagaya ko itong nail art na to. So, ayan mga ka-fighters. So, ayan mga ka-fighters. So, ito yung gagayahin ko. So, hindi ko alam kung magagaya ko to. Pero itatry ko yung best ko mga ka-fighters. So, ayan. Simulan ko na. So, meron lang ako ditong white and dark. So, ito yung dalawa. Ayan. So, white. Tapos, hihintayin pa natin matuyo bago natin lagyan ng black. So, ganun pala siya katagal. So, ayan. So, tatanggalin na lang natin yung mga kumalat. So, ito na. White na siya. Mga fighters, hintayin natin matuyo. So, kailangan pala bumili ako ng electric fan para mabilis siyang matuyo. So, ang gagamitin natin sa yung kung makikita nyo dito, ito yung gagayahin natin itong isa. So, white lang siya tapos may dot. So, kailangan lang natin. Ayan, pipili tayo dito ng pwedeng pang design. So, kung malaki ba siya or maliit. So, ito yan. So, pipili lang tayo ng kung ano yung medyo malaki. So, ano bang maganda. So, try natin itong isa. Medyo maliit. Yan, ito. So, try natin to. So, hindi ko alam kung ganito ba yung pagkakagawa nila. Basta ito yung na-try ko. So, ito yung first nail art ko. So, ayan. So, medyo tuyo na siguro siya. So, lalagyan natin siya nito. So, wala akong black. So, medyo dark lang din to. So, ito na lang yung gagamitin ko. So, ito yung gagamitin natin siya. So, medyo malaki. So, hindi ko alam kung tama yung ginagawa ko. Pero try ko yung best ko. So kahit saan lang siya. So, yung ganyan lang siya. So, medyo round. Round ba?
Yung parang pakiramdam ko nagkakamali ako. So, hindi ko alam kung paano yung ano. So, kailangan ko atang manood para yung parang hirap na hirap ako. So, idadat mo lang siya dyan. Ayan. So, medyo dot na siya. Ayan pa. Ayan, nagkamali na. Nagkaroon siya ng ano. So, ayan. Ito yung first nail art ko na. Few moments later. So, ito na yung dark. So, ayan. So, yung susunod natin na ano is dark. So, ito yung una. Ito yung pangalawa. So, ang gagayahin natin is ito. Itong dark. Ito. So, ayan. So, hintayin muna natin matuyo. Few moments later. So, ayan. So, gagamitan natin ng white. So, ayan mga ka-fighter. Sa saglit. So, ayan. White naman siya. So, nakita ko dun parang may line siya. So, white. Dapat yung dot is same. So, fighters, ito gagamitin natin dito. I think ito yan. Yung pangatlo. So, ayan. Hindi ko alam kung magagaya ko yun. So, ito try ko. So, ayun mga fighters, wala akong black. So, ito lang yung available color ko. So, hindi ko alam kung yun ba yung ginamit doon. So, I think yun naman siya. So, hindi ko na siya pinakita sa inyo. Ayan. Ito yan. So, hindi siya ganun kagaya. So, ito yung tape na ginamit ko. So, wala akong black. So, ito na lang yung ginamit ko. So, ayan yung tape. Tapos, gugupitin na lang natin siya. Sa gilid. Kailangan sakto yung pagkakagupit. Okay. So, ayan. So, hindi ganun basta-basta ang nail art. Kailangan may art ka talaga. So, dapat black siya. Dahil hindi naman available yung black. Hindi magupit, hindi ganun kaano yung gunting. So, ayan na siya. So, hindi ko alam kung sakto ba. Ito kasi mali siya. Kasi, hindi ko siya naayos. Ito medyo okay. So, ayan yung nail art. Ito medyo pangit. So, ayan. Tatlo na yung nagawa. First, natapos ko na yung tatlo. So, ayan. So, ayan. Kung mapapansin niyo, ayan yung nandito. So, tatlo lang siya. Tapos, uulitin mo lang yung pangalawa. So, aayusin ko siya mga ka-fighters. So, yan. Tapos, papakita ko sa inyo yung nagawa ko. So, pwede naman siyang ayusin. Yan. Sabi ko nga sa inyo mga ka-fighters, hindi ako professional, pero marunong ako sa art. So, ayan, naayusin ko siya. So, ito yung first nail art ko. First nail art vlog. So, ayan. Nabubulol na ako sa super init, hindi ko inan yung fan at
AC kasi nga pag inan ko maaano yung cutics. So, yan. Ipapakita ko na lang mamaya. Ayan, medyo umano siya. Few moments later. Ito na yung kinalabasan niya. Hindi ko alam kung makikita ba. So, ayan. So, kayo na yung humusga kung pareho ba siya dun sa, ayan. Ito yung tinularan ko. So, nagkamali lang ako dun sa black. Kasi dapat yung black pala is nasa gitna. Tapos yung ito, dapat black siya. Pero okay naman siya. Ayan siya. So, hindi siya masyadong nakikita. So, ayan. Pareho ba siya? Yan, ito yun. Ito yung tinularan natin. So, ayan. So, ayan siya. So, yung mga ka-fighters, hanggang dito na lang yung vlog ko sa nail art ko. So, ito yung first nail art ko na talagang hindi ako professional. Pero sabi ko nga, may talent ako sa art. So, ayan. So, at hindi ako mahilig sa cutics. Hindi ako mahilig sa ganito. So, dahil nga pandemic, so nag-isip ako ng mga bagay na pwedeng i-vlog dito sa bahay. So, ayan. Thank you mga ka-fighters. Hanggang dito na ang vlog ko. And, ayan, wait lang. So, abangan nyo din po yung mukbang ko. So, dalawa yung binablog ko, nail art and mukbang. So, yun yung mga binablog ko dito sa bahay. So, ayun mga ka-fighter, thank you. Hanggang dito na lang.